motorcycle rider sa Russia tumilapon sa kalsada. Kamustahin natin ang lagay ng biktima mula sa mga detalye na balitang ibabahagi maya-maya. Magandang gabi, ako po si Ricky Mathay. Ako si Nina Richie Alago Flores at ito ang Mata ng Agila International. Para naman sa mga headlines ngayong araw ng Miyerkules. United Kingdom balak pumasok sa isang visiting forces deal kasama ang Pilipinas. Congressman Faustino D. III na halal bilang bagong Speaker ng House of Representatives. US President Donald Trump dumating na sa United Kingdom para sa kanyang state visit sa bansa. United Nations inakusa ng Israel na nagsasagawa ng genocide. At alas Pilipinas men's nag-ukit sa kasaysayan. Balak ng United Kingdom na pumasok sa isang Status of Visiting Forces Agreement o SOVFA kasama ang Pilipinas para palakasin ang operational collaboration sa pagitan ng puwersa militar ng dalawang bansa. Ang SOVFA ay isang uri ng bilateral agreement sa pagitan ng dalawang gobyerno na magbibigay daan para makabisita ang sandatahang lakas ng Pilipinas at UK sa teritoryo ng isa't isa. Ayon sa Department of National Defense, nag-abot ng liham si UK Minister of State for Defense Lord Vernon Coker kay Defense Secretary Gilberto Chodoro Jr. upang formal na ipaalam ang intensyon ng gobyerno nito na pumasok sa isang SOVFA. Pinasalamatan ni Chodoro ang United Kingdom sa pagpapakita nito ng interes na makipagtulungan sa Pilipinas sa aspetong militar. Tinukoy din ang kalihim na ang hakbang na ito ay katunayang unti-unting nagkakaisa ang Europa at Indo-Pacific na isulang ang rules-based international order. Bukod sa visiting forces deal, tinalakay din ni Chodoro at Coker ang ukol sa mutual commitment ng Pilipinas at UK na lalong pagtibayin pa ang umiiral na defense partnership ng dalawang bansa tungo sa regional at global stability. Nagtamo naman ng pinsala ang isang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR vessel matapos harangin at bombahan ng tubig ng dalawang barko ng China Coast Guard malapit sa Bajo de Masinloc. Ayon po sa Philippine Coast Guard o PCG, sangkot sa bagong panghaharas ng China ang BRP Dato Gumbay Piang ng BFAR. Nasa gitna ng resupply mission ng BFAR vessel nang biruntutan sila ng mga barko ng China. Sa insidente, nasaktan ng isang crew member ng BRP Dato Gumbay Piang habang nabasag naman ang mga salamin sa AFT window. Nasira rin ang ilang bahagi ng captain's cabin. Tinawag namang unlawful behavior ng PCG ang ginawang aksyon ng China sa loob ng exclusive economic zone ng Pilipinas. Common sense lang naman, no? Wina-water cannon nila sa likod, wina-water cannon nila sa harap. Tapos lilikuan nila ng ganun, talaga namang kung tatama talaga sa kanila. But again, it was not intentional. It was actually their lies once again, hiding their unlawful and bullying activities in Bajo de Masinloc. What really happened here is that etong dalawang China Coast Guard vessel na humaharas kay Dato Piang ang nag-conduct ng dangerous maneuver na inilabas nila ngayon sa social media, appearing na tayo ang babangga. But still, habang sinasabi nila tayo ang babangga, binobombahan naman nila ng tubig yung bridge nung BFAR vessel. Well, first... Sa kabila po nito, naging matagumpay pa rin ang kadiwa para sa bagong bayaning mangingisda initiative na isinagawa malapit sa Bajo de Masinloc. Pambalita, bumisita sa Senado si Vice President Sara Duterte at nakipagpulong kay Senador Rodante Marcoleta.
Tumagal na mahigit sa 1 oras ang pag-uusap ni VP Sara at Senador Marcoleta sa loob ng opisina nito. Pinuntahan din ng bise at ni Marcoleta si Senador Ronald Bato de la Rosa sa kanyang tanggapan. Subalit, nang salubungin siya ng media at tanungin kung ano ang naging pinag-usapan nila ni Marcoleta, tumanggi ang bise na magbigay ng mga detalye. Anya, kailangan na niyang umalis dahil hinahabol niya ang kanyang flight papuntang Sultan Kudarat. Nangako naman ito na pagbalik niya sa Senado ngayong Huwebes ay sasagutin niya ang mga katanungan ng media. Matapos mag-resign si late 1st District Representative Ferdinand Martin Romualdez at tinamang kilalanin ng 29th Speaker of the House of Representatives ng Pilipinas. I, Faustino Boji D. III of the, of the 6th District of Isabela, having been elected as having been elected as Speaker of the House of Representatives, Inihalal ngayong araw bilang bagong Speaker of the House of Representatives si Isabela 6th District Representative Faustino Boji D. III. Nagsimula ang political career ng 64 na taong gulang na kongresista na maging Vice Mayor ito ng Kawayan, Isabela noong 1992. Sa taon ding yun ay naging alkalde ng lungsod si D kung saan siya ay nanungkulan sa loob ng 9 na taon. Siya rin ay nailuklok bilang gobernador, vice-gobernador hanggang sa naging kongresista na ng ika-6 na distrito ng Isabela. Bago maging speaker ay naging deputy speaker si D ng House of Representatives mula July 28, 2025 hanggang sa kasalukuyan. Sa isinagawang halalan sa Kamara ngayong araw, si D lamang ang kaisa-isang nominado para sa pwesto. 253 congressmen ang pabor sa pagiging speaker ni D, 28 naman ang nag-abstain at 4 ang tumangging bumoto. Nagpahayag naman ang kani-kanyang saloobin ng ilang kongresista ukol sa naganap na pagpapalit ng liderato sa Kamara. Sa tingin ko, my own humble opinion is that kung magpapalit, hindi pwedeng papalitan lang yung speaker. Dapat kung magpapalit, pati yung mga deputy speakers, palitan, at saka yung mga sensitive committees lang. Naglabas rin ng pahayag ang Malacanang kung saan iginiit na ang pagpapalit ng liderato sa House of Representatives ay pagtugon sa mga pangangailangan ng bansa. Bagamat kinakabahan si D sa responsibilidad na iniatang sa kanya bilang Speaker ng Kamara, tinatanggap naman nito ang hamon na masolusyonan ang mga kasalukuyang suliranin ng bansa. aminado po ako. Meron po akong pangamba sa aking dibdib habang iniisip ko ang hamon na katungkulang inaatang sa aking balikat. Patid ko po na marami sa ating mga kababayan ang nasasaktan at nagagalit na dahil sa mga kasalukuyang kaganapan. Naiintindihan ko po kayo. Bilang anak ng lalawigan ng Isabela, alam na alam ko po ang mga pagsubok na dala ng matinding bagyo, ang pagkasira ng mga bahay at buhay tuwing tumataas ang tubig baha. Sa ngalan nila, tinatanggap ko ng buong kababang loob ang hamon ng pagiging Speaker of the House. Kinausap at tinanong po namin ang mga party leaders kung sino sa tingin nila ang pwede maging speaker kapalit ni Speaker Martin Romualdez. At ang pangalan na lumabas lagi ay ang pangalan ko, ni Congressman Boji D. We are a collegiate body. The speaker is Primus Inter Pares and he serves at the pleasure of the majority. So, noong lumabas po ang pangalan ni Congressman Boji D, yan po ang nomination. Mag-i-issue ng show cause order ang Senate Committee on Games and Amusement laban sa Meta matapos hindi dumalo ang mga kinatawan nito sa investigasyon.
Ang Meta ay ang kumpanya sa likod ng Facebook at Instagram. Dismayado rin ang komite matapos makatanggap ng sulat mula kay Meta Public Policy Manager na si Jenixon David na humihiling ng hiwalay na pagpupulong sa kanilang opisina sa halip na dumalo sa pagdinig. Iginiit naman ng komite na hindi excuse sa Senado ang hindi pagdalo ng Meta at hindi rin anila maaaring sila ang pumili kung kailan haharap sa investigasyon. Ikinababahala kasi ng mga senador ang mga ulat na ginagamit ng mga illegal na gambling sites sa Facebook at iba pang social media platforms. Dahil sa malawakang pagbaha at pabago-bago ng panahon, ibinaba ng Department of Agriculture o DA ang target nito sa produksyon ng palay ngayong taon. Mula sa dating target na 20.46 million metric tons, nasa pagitan na lamang ito ng 20.09 hanggang 20.39 million metric tons, katumbas ng 12.65 hanggang 12.85 million metric tons ng palay output. Gayunman, mananatiling mataas ang kumpiyansa ng ahensya matapos tumaas ng 6.4% ang palay output ng bansa sa unang 6 na buwan ngayong taon. Kasabay nito, hinigpitan ng DA ang regulasyon sa fish imports upang protektahan ang lokal na industriya at matiyak ang patas na kalakalan. Ipinagbawal na ni DA Secretary Francisco Chu Laurel Jr. ang pagpasok ng fish imports sa mga pribadong pantalan. Dapat anya ay sa mga pantalan ng Philippine Fisheries Development Authority lamang ibagsak ang mga fish imports. Inalis na rin ang ahensya ang mga questionabling importer sa kanilang registry matapos madiskubre na laganap pa rin ang fish smuggling. Pinapyas naman ni Department of Public Works and Highways o DPWH Secretary Vince Dizon ang mahigit sa 255 bilyong pondong nakalaan sana sa 2026 flood control projects. Mula po kasi sa higit kumulang na 881 bilyong piso ay ibinaba ni Dizon sa mahigit 624 na bilyong piso ang budget ng DPWH. Tugon ito ng ahensya sa utos ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na tanggalin ang flood control budget dahil sa sinasabing maanumalyang proyekto sa flood control. Nagpasa rin si Dizon ng rekomendasyon na ilaan na lamang ang tinapyas na budget para sa ibang proyekto ng pamahalaan. Kinumpirma naman ni Palace Press Officer Undersecretary Claire Castro ang rekomendasyong ito ni Dizon. Nagbabala rin si Castro na hindi lamang DPWH ang iimbestigahan ukol sa korupsyon. Sa utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., naripasuhin ang budget ng Department of Public Works and Highways. Tinapyasan na ng ahensya ang kanilang proposed budget ng halos 30%. Kaugnay din sa utos ni Pangulong Marcos Jr., hinihiling ng DPWH o Kongreso na i-allocate ang 252 billion pesos sa mga programa at proyekto na makakatulong sa sektor ng agrikultura, edukasyon, healthcare, housing, labor, social welfare at information technology. Ang pag-iimbestiga naman po patungkol sa korupsyon ay hindi lamang para sa DPWH. Kung meron pong makikita at maibibigay na anumang mga reports tungkol sa anumang korupsyon, yan naman po ay talagang paiimbestigahan. Tumaas ang bahagdan ng pinapadalang cash remittances ng mga overseas Filipino workers o OFW sa Pilipinas noong July 2025 ayon sa Bangko Sentral ng Pilipinas o BSP. Sa datos ng BSP, tumaas sa 3.1% o $585 million ang cash remittances na pinadadala ng mga sea-based overseas Filipinos. Habang tumaas naman sa 3% o $2.59 billion ang remittances ng land-based workers. Nanatili naman ang Estados Unidos na pangunahing pinagmumulan ng mga remittances sa Pilipinas batay sa datos ng BSP mula January hanggang July 2025. Mahalaga ang cash remittances sa isang bansa dahil malaki ang ambag nito sa Gross Domestic Product o GDP, isang indicator na tumutukoy kung maganda ang paglago ng ekonomiya sa isang bansa. Naglandfall na po si Bagyo Mirasol sa bayan ng Kasiguran na Aurora kanina madaling araw. Ayon po yan sa Pag-asa.
Subalit batay sa 8 p.m. bulletin ng Pag-asa na mataan ngayon si Mirasol sa Apayao. Mayroon ito maximum sustained winds sa 55 kilometers per hour at gustiness na aabot sa 90 kilometers per hour. Kumikilos ito sa bilis na 15 kilometers per hour sa direksyong Pahilaga-Hilagang Kanluran. Sa ngayon po, nakataas ang tropical wind cyclone wind signal number 1 sa 10 mga lalawigan at ang mga ito ay makikita po ninyo sa inyong mga screen ngayon. Inaasahan naman ang Pag-asa na lalakas pa ang bagyong Mirasol bago ito lumabas ng Philippine Area of Responsibility o PAR bukas ng hapon papuntang Southern China. Samantala, naging bagyo na rin ang low pressure area sa labas ng PAR na huling namataan sa silangang Southern Luzon. Sa oras na pumasok ito ng PAR sa Miyerkules o Huwebes, ay papangalanan itong Nando. Palaging maging tapat sa konstitusyon at sa mga mamamayan na nagtitiwala sa kanila sa seguridad at kaligtasan. Ito ang bilin ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa mga bagong promote na general at flag officers ng Armed Forces of the Philippines o AFP. Pinaaalalahanan din ng Pangulo ang AFP na sila ay inaasahan na magiging mabuting halimbawa ng kanilang mga nasasakupan. Pinasalamatan din niya ang ginawang kabayanihan ng AFP sa mga biktima ng lindol sa Myanmar. Now that you have taken your oaths, remember, set an example for the young men and women who will look to you for your leadership. Always act with integrity. Uphold the rule of law. Defend our democracy. You have shown our people and the world that the Filipino soldier is always ready to save lives, deliver relief, and rebuild communities. Today is not only a milestone, but a renewed pledge that your loyalty remains with the Constitution and the Filipino people. Susunod, Taiwan lalong pinaigting ang pagpapatrolya sa Taiwan Strait. US President Donald Trump dumating na sa Britanya para sa kanyang state visit. At United Nations, inakusa ng Israel na nagsasagawa ng genocide. Yan at iba pang mga balita sa pagbabalik ng Mata ng Agila International. Magsisimula na po ba? Ang susunod na programa ay rated PG. Ang telebisyon. When a story starts with faith, it can only grow further and stronger. As time passes by, we learn about your story. In an institution of exceptional healthcare with genuine Christian compassion, we care about you. With a safe, secured, and sanitized environment, accompanied by a team of trusted healthcare professionals, we're built this way to serve you better. By providing affordable health services to general population, we want what's best for you. Because at New Era General Hospital, everyone matters. Pinalalakas ngayon ng Taiwan ang pagpapatrolya nito sa paligid ng mga undersea cables na kritikal para sa komunikasyon at internet connectivity ng island nation. Ginagawa ito ng Taipei bilang tugon sa lumalalang gray zone threat ng China sa mga nakapalibot na katubigan ng island nation. Nagtalaga ang Taiwan Coast Guard ng 24-hour surveillance sa Taiwan Strait at TP3, ang parte ng kanilang international waters na pinagdadaluyan ng undersea cables.
Ipinatupad kasabay ng 24-hour patrols ang radar stations at alert monitoring system na magbibigay muna ng radio warning bago magpadala ang Coast Guard ng puwersa ng naturang rehiyon. Iilang beses na rin kasing inakusahan ng Taiwan ng China sa pananabotahe ng kanilang communication systems dahil rito ay nasa 96 na China-linked vessels ang naka-blacklist at halos 400 na iba pa ay binabantayan dahil maaaring magamit ito sa ibang operasyon. Ayon sa mga opisyal, bahagi ito ng estratehiya ng China na gamitin ang gray zone warfare upang himukin ang Taiwan na makipag-engkwentro sa mga Chinese vessels upang magresulta sa isang full-on invasion ng isla. Patuloy na nakikipag-ugnayan ang Taiwan sa international community upang makontra ang banta ng China sa rehiyon. In seeking unification with Taiwan, the CCP seek to exclude the U.S. influence from the Asia-Pacific region, ultimately replace the United States as a global leader in order to restore the national glory and realize the so-called China dream. If Taiwan were to be taken over by China by force, it will trigger a domino effect, undermine the regional balance power, and direct threat the security and the prosperity of the United States. At silipin naman po natin ang pagsisimula sa mga pagdiriwang ng ika-50 anibersaryo ng kasarinlan ng Papua New Guinea. Alamin natin mula kay Net25 correspondent Eco Ortalesa Quinola kung anong mga bansa ang makikisaya sa nasabing selebrasyon. Nagdiriwang ngayon ang mga Papua New Guineans ng kanilang 50th Independence Day. Makiisa tayo at makisaya. Dumating na ang pinakahihintay na araw ng mga Papua New Guineans. Dinagsa ng mga bisita mula sa iba't ibang bansa ang selebrasyon ng 50th Independence Day ng Papua New Guinea. Panauhin pandangal ang Duke of Edinburgh na si Prince Edward. Dumating din sa selebrasyon sina President Soranghel Whips ng Palau, Vice President Gibran Rakabuming Raka ng Indonesia, Prime Minister Anthony Albanese, Deputy Prime Minister Richard Marles ng Australia, Deputy Prime Minister David Seymour at Foreign Minister Winston Peters ng New Zealand. Gayon din ang Pacific leaders ng Solomon Islands, Palau, Cook Islands, Federated State of Micronesia, Vanuatu, Tuvalu at Niue. We inherited from those before us the things that we enjoy today. It's important that we continue that, but we also elevate that to ensure that tomorrow's people are well looked after also. But well done to Papua New Guinea and congratulations again for the 50th. Nakiisa rin ang envoys ng US, Japan, China, Pilipinas at iba pa. Well, I'm here because we would like to deepen the relationship. The United States has had a relationship with Papua New Guinea for exactly 50 years. We started on the first day, and we look forward to deepening that relationship with this country as well as with the other countries of the region. But I'm here to reaffirm our interest in the region and our support for the governments and the people of the region. I just want to congratulate the people of Papua New Guinea on this incredible day. It's wonderful to be here, to see the flags, how excited everybody is. It's a very special day, and I'm thrilled to be here. And I bring greetings from President Trump, from Secretary of State Rubio, and this is very exciting for us as well as for you. So it's an honor for me to be here. Mainit ang pagtanggap kay Prince Edward sa isang state dinner na ginanap sa APEC House kagabi bago sumapit ang Independence Day. I'm reminded that when my mother came here in 1974, that she made a promise to you to assure you of continuing friendship and assistance. I very much hope that we've been able to prove that over these last 50 years. Sinimulan ang selebrasyon sa isang flag raising ceremony at sinundan ng talumpati ni Prime Minister James Marape. We are 50 years on. We are here now. The task is before us. The founding fathers of our country and the mothers of our country have moved on. Marami pang kaganapan sa mga susunod na oras at araw kaugnay ng selebrasyon. Eco Hortaleza Quinola para sa Mata ng Agila International. Trusted,
connected, on point. Mabilis na aid delivery sa Gaza. Panawagan po yan ng isang top UN official sa Israel na nakikipaglaban sa Palestinian militant group na Hamas. Sinabi ni UNAID Chief Tom Fletcher na ang taggutom sa Gaza ay maiiwasan at kayang mapigilan. Pearl Rogasyon po para sa report. Daan-daang libong Palestinians ang nagdaranas o nasa bingit na ng matinding tagutom, lalo na sa Gaza City na pinakamalaking urban center ng teritoryo. Dito rin naglunsad ang Israel ng panibagong opensiba laban sa Hamas. Nananawagan si UNAID boss Tom Fletcher na magbaba na ng armas ang kapwa partido para makapasok na ang kailangang humanitarian aid. So, we need the crossings open, we need functional access, we need unimpeded safe passage inside Gaza. We need the looting to stop. We need the hostages to be released. We need a ceasefire now. Ayon kay Fletcher, naging salot na ang pagnanakaw sa laman ng aid convoys. Pero ito anya ay ninanakaw ng desperadong mga sibilyan, hindi na Hamas. We are facing massive amounts of looting of our convoys, but we assess that most of that is coming from desperate civilians, absolutely starving, trying to feed their families, or from some of the armed gangs that operate, with seeming impunity around those areas that we then have to drive through on those very pre-scripted routes that we're given to drive along. Ayon pa kay Fletcher, kung dadagsain ng daan-daang aid trucks ang Gaza, matitigil ang mga pagnanakaw. Higit na sa 64,000 Palestinians ang namatay dahil sa pag-atake ng Israel. Inulunsad ng Israel ang pag-ataking ito matapos sila lusubin ng Hamas noong October 7, 2003 na ikinamatay ng 1,200 katao at ikinabihag naman ng 251 hostages. Pearl Rogasyon para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Pinasabog ng US military ang isang pinaghihinalaang Venezuelan drug cartel vessel na papasok sana sa Estados Unidos. Pangalawang pag-atake na ito ng US laban sa umano'y drug boats mula Venezuela. Ayon kay US President Donald Trump, 3 katao ang namatay sa pag-atake na naganap sa international waters. Sa kasalukuyan, walang ebidensya kung droga nga ang sakay ng bangka. Si Marjorie Quintos para sa karagdagang mga detalye. Makikita sa video na ipinost ni Pangulong Donald Trump sa kanyang social media account ang bangkang inatake ng US military. Makikita ang bangka sa tubig, pagkatapos ay pagsabog, pagkatapos ay pag-apoy. Kinahapunan ng Lunes, sinabi ni Trump na droga ang sakay ng bangka. Well, we have proof. All you have to do is look at the cargo that was like it's spattered all over the ocean. Big bags of cocaine and fentanyl all over the place. And it was, plus we have recorded evidence that they were leaving. We've recorded them. It was very careful because we know you people would be after us. We're very careful. The military has been amazing. Sinabi rin ng Pangulo na patitindihin pa nito ang laban sa iligal na droga. Anya, ang susunod na target ay smugglers na idinadaan ang droga sa land borders. We're telling the cartels right now, we're going to be stopping them too. When they come by land, we're going to be stopping them the same way we stop the boats. Samantala, sinabi ni Venezuelan President Nicolas Maduro na agresyon ang mga pag-ataking ito ng US. Anya, walang komunikasyong nagaganap sa pagitan ng US at Venezuela. Marjorie Quintos para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Umalma si Colombian President Gustavo Petro matapos ideklara ng Estados Unidos na hindi ito nakikipagtulungan sa kampanya ni President Trump laban sa droga. Nos desertifican después de que somos los que más incautamos cocaína de toda la historia, los que por miles de laboratorios hemos desmantelado de toda la historia, y eso es político. Los amigos de la derecha colombiana, ellos sí vinculados con el narcotráfico, se comieron a cuentos a los funcionarios de derecha de los Estados Unidos, porque creen más en la ideología que en la eficacia.
Sa unang beses sa halos 30 taon, inilagay ang Colombia sa listahan ng mga bansa na failing to cooperate sa war on drugs ni President Trump. At dahil po dito, binatikos ni President Petro ang Estados Unidos kung saan sinabi niyang nanghihimasok umano sa politika ng Colombia ang US administration, lalo na at nalalapit na ang halalan sa bansa. Diin din ng gobyerno ng Colombia, hindi nararapat na ma-decertify ang Colombia dahil sa mga argumento nila ni President Trump. Madalas sa makasagutan ni President Petro ang mga senior officials ng White House dahil sa pagtanggi niya sa mga kahilingan ng Amerika para sa extradition. Madalas din nitong binabatikos ang administrasyon ni Trump ukol sa hindi makatwirang immigration policy at ang paninikil umano nito sa karatig na bansa nitong Venezuela. El liderazgo en la droga lo tienen ellos y han fracasado durante 50 años. 1 millón de muertos en América Latina. Y van para 1 millón de muertos en los Estados Unidos si no son capaces de reducir el consumo de fentanilo, que implica una reforma social y económica en los Estados Unidos, porque están muriendo 100,000 al año. Ibinasura ng isang korte sa New York ang 2 kasong pagpatay na may kaugnayan sa terorismo laban kay Luigi Mangione na akusado sa pagbaril at pagpatay kay United Healthcare CEO Brian Thompson sa Manhattan noong Disyembre ng nagdaang taon. Ayon kay Justice Gregory Caro, walang sapat na ebidensya ng pagpaslang ay konektado sa terorismo. Gayunman, haharap pa rin si Mangione sa kasong second-degree murder at iba pang 8 kaso, kabilang ang iligal na pagdadala ng baril at peking dokumento. Kinumpirma naman ng Manhattan District Attorney's Office na itutuloy nila ang pagliliti sa natitirang mga kaso ni Mangione. Haharap pa sa korte si Mangione sa Disyembre 1. Nasa United Kingdom po ngayon si US President Donald Trump para sa kanyang ikalawang state visit. Kalakalan, teknolohiya at issue ukol sa Ukraine ang mga pangunahing pakay ni Trump sa kanyang 2 araw na pagbisita roon. Bernhard Gonzaga para sa report. Lumapag sa UK sini US President Donald Trump at ang asawang si Melania Martes ng gabi. Una ang foreign affairs sa agenda ng pag-uusap ni Trump at Starmer sa Huwebes. Nais isulong ni British Prime Minister Keir Starmer ang kaniyang bansa bilang destinasyon ng US investment para umusad na ang ekonomiya nito. Nauna nang nagkasundo ang 2 bansa sa isang $42 billion technology deal upang isulong ang ugnayan sa AI, quantum computing at civil nuclear energy. Manggagaling ang puhunan sa Microsoft at Google. Miyerkules ng umaga, tinanggap si Trump sa Windsor Castle ni King Charles at ng royal family. Bago pa bumiyahe, ipinagmalaki ni Trump ang relasyon niya sa royals. They're friends of mine for a long time, long before he was king. And it's an honor to have him as king. And, you know, I think he represents the country so well. I've watched. He's such an elegant gentleman and he represents the country so well. Mainit man ang pagtanggap kay Trump ng British officials, hindi lahat sa Britain ay masayang naroon ang American leader. Sa labas ng Windsor Castle, protesta laban kay Trump ang makikita. He's in Putin's pocket, he's making the war in Palestine worse, he's supporting Netanyahu, Christo-fascism in America, he's surrounded by ignorant sycophants who are just all about their money as well, and the Epstein scandal, everything at the moment is a distraction. His actions and his inactions are causing instability in the world, overturning the world order that we've got used to. He could have stopped the war in Ukraine. He could stop the war in Gaza if he wanted to. I don't understand why he doesn't want to. He's the most dangerous man in the world. At sa bakod ng Windsor Castle, pinakita ng 4 na demonstrador ang mga imahe ni Trump at ng sex offender na si Jeffrey Epstein. Inaresto ng pulis ang 4 dahil sa unauthorized projection at suspicion of malicious communications. Bernhard Gonzaga para sa Mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Inaakusahan ng United Nations Commission ang Israel ng pagsasagawa ng genocide sa mga Palestino sa Gaza Strip.
Nagsimula ang investigasyon ng UN noon pang October 7, 2023 kung saan natuklasan ang 4 sa 5 genocidal acts ayon sa 1948 Convention on the Prevention and Punishment of the Crime of Genocide. In our report, the Commission found that the Israeli authorities and Israeli security forces committed and are continuing to commit the following underlying acts of genocide against the Palestinians in the Gaza Strip. 1. Killing members of the group. 2. Causing serious bodily or mental harm to members of the group. 3. Deliberately inflicting on the group conditions of life calculated to bring about its physical destruction in whole or in part. And 4. Imposing measures intended to prevent births within the group. Sinabi ng UN na ang mga senior Israeli officials mismo ang mananagot sa responsibilidad ng pagsasagawa ng genocidal campaigns. Dagdag pa nila, hindi nakikitaan ng Israel ng plano nitong pagtigil o pagbago sa mga aksyon nito, kasabay na rin ang hindi pagtalima sa international laws. The ongoing genocide in Gaza is a moral outrage and a legal emergency. Member states must act now. There is no need to wait for the International Court of Justice to declare it a genocide. All states are obligated to use whatever means within its power to prevent the commission of genocide. And so we urge member states to ensure accountability for any crimes that have been committed and prevent further crimes from being committed, not just in Gaza, but the entire occupied Palestinian territory. Kakilakilabot, ganyan isinalarawan ni UN Secretary General Antonio Guterres ang ground assault ng Israel sa Gaza. Ayon po sa UN Chief, tinawag niya ito bilang systematic destruction sa Palestinian enclave. Leslie Gumarang para sa report. Nasusunog na ang Gaza. Pahayag iyan ng Israel nang ilunsad nito ang pinakabagong pag-atake sa teritoryo. Ayon sa Defense Forces officials, nakarating na sa kaloob-looban ng Gaza ang mga sundalong Israeli. Planoan nilang kumprontahin ang may 3,000 Hamas combatants na pinaniniwala ang nandun pa rin. Tinawag ng kadisma-dismaya ni UN Secretary General Antonio Guterres ang mga pag-atake. We are seeing massive destruction of neighborhoods, now the systematic destruction of Gaza City. We are seeing massive killing of civilians in a way that I do not remember in any conflict since I am Secretary General. Ayon kay Guterres, ang mga aksyon ng Israel ay hindi katanggap-tanggap. Ipinahayag din ng UN Chief ang kanyang pag-aalala tungkol sa pagkaantala ng aid distribution dahil sa paglusob na ito ng Israel. The Palestinian people is suffering an horrendous situation with famine, with no access to any kind of else support, and with continued displacement and the imminent risk of losing their lives at any moment. Habang naghahanda ang UN para sa 80th Annual General Assembly nito sa isang linggo, sinabi ni Guterres na handa rin siya makipag-usap kay Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu. The gravity of the situation in Israel and the occupied Palestinian territories more than justify that if the Prime Minister of Israel wants a meeting, for me to grant it. Nakatakda namang makipagkita si Netanyahu kay US President Donald Trump sa White House sa isang linggo. Leslie Gumarang para sa Mata ng Agila International, Trusted, Connected, On Point. Naniniwala si United Nations Secretary General Antonio Guterres na walang interes ang Israel na seryosohin ang ceasefire negotiations. Dear members of the media, good morning. We are just learning about the Israeli attacks in Qatar, a country that has been playing a very positive role to achieve a ceasefire and release of all hostages. I condemn this flagrant violation of the sovereignty and territorial integrity of Qatar. All parties
must work towards achieving a permanent ceasefire, not destroying it. Kasunod ito sa ginawang pag-atake ng Israel sa Doha. Itinuturing din ito na ang giyera sa Gaza ay morally, politically at legally intolerable. Mahalaga na isulong pa rin ng Qatar ang pamamagitan o ang mamagitan para tuluyan ng matigil ang kaguluhan sa Gaza. Sinabi nito na ang paglaan ng Israel ng pondo para sa defense at military spending ay isang pangitaing hindi ito seryoso sa pagpapairal ng kapayapaan sa kanilang rehiyon. Umaasa naman ito na magiging mabunga ang pagpupulong ng mga opisyal ng US at Qatar para tuluyang mapilit ang Israel na tumugon sa ceasefire. The evidence is clear. Excessive military spending does not guarantee peace. It often undermines it, fueling arms race, deepening mistrust, and diverting resources from the very foundations of stability. A more secure world begins by investing at least as much in fighting poverty as we do in fighting wars. Thank you, and I leave you in the competent hands of my colleagues that had a decisive role in the preparation of the report. Thank you very much. Sa gitna ng lumalakas na trilateral alliance ng Russia, India, China ay tiniyak ni na US President Donald Trump at Indian Prime Minister Narendra Modi na nananatiling matibay ang ugnayan ng kanilang mga bansa. Ito'y matapos tawagin ni Trump si Modi upang batiin siya sa kanyang ika-75 kaarawan. Sa kanyang post sa Truth Social, kinilala ni Trump ang ani ay kahangahangang trabaho ni Modi at ang kanyang pagsuporta na tapusin ang digmaan sa pagitan ng Russia at Ukraine. Ilang sandali ay nag-post din si Modi sa X, dating Twitter, para pasalamatan si Trump sa kanyang naging pagbati at pagtawag. Binanggit din ng Indian Prime Minister na gaya ni Trump ay committed din siya sa Comprehensive and Global Partnership ng India at Estados Unidos. Sinusuportahan din niya ng kanyang bansa ang mga inisyatibo ni Trump para sa isang mapayapang resolusyon sa kaguluhan sa Ukraine. Ito ang unang pag-uusap ni Trump at Modi matapos patawan ng Estados Unidos ang India ng tinatawag na punishing tariff dahil sa pagbili nito ng langis sa Russia. Susunod, 1.4 tons ng illegal drugs na recover ng El Salvador. Bilang ng mga kabataang walang trabaho sa Canada, tumaas. At Alas Pilipinas Men's Volleyball nagwagi laban sa Egypt sa FIVB World Championship. Mga detalye po ng mga balita niyan at iba pa mga balita sa pagbabalik pa rin ng Mata ng Agila International. On your way to success? Start with the best. New Era University, where we guide every individual to their natural state of excellence. Enroll now, because New Era University awaits the future we can build together. Kasulukuyang henerasyon, marami na ang nag-viral. Dahil po yan sa kanilang ginagawang pagtulong sa kapwa. Pero mas marami ang tumutulong kahit walang nakakakita. Kaya naman kung ikaw ay may kilala na grupo o individual na may natatanging pagresponde sa lipunan at maging sa kalikasan, mag-text lamang sa 0915-415-1035 o mag-email sa responde@net25.com at magpadala ng mensahe sa ating Facebook page at Net25TV. Baka kayo na ang susunod nating Certified Key Responder. Let's
knit together. Sunnet 25. Sunnet 25. Critical po ang lagay ng isang rider makaraang sumalpok sa itim na SUV sa Russia. Sa pulpo sa CCTV ang pagtilapon ng rider na nag-ala cartwheel sa ere. Sa police report, hindi sumunod ang driver sa speed limit ng kalsada. Sa ngayon, nasa deep coma ang rider. Inaalam pa ng pulisya kung sino dapat ang managot sa nasabing insidente. Nasa 1.4 na tonelada ng ilegal na droga ang na-recover ng El Salvador Navy sa kanilang maritime raid sa Pacific Ocean. Natagpuan ang floating drugs malapit sa El Cordoncillo Island. Sinabi ni Defense Minister Vice Admiral Rene Merino na natunugan ng mga drug trafficker ang operasyon ng otoridad kung kaya't kanilang inabandona ang mga kontrabando sa karagatan sa katumakas. Sa datos ng Salvadoran government, nagkakahalaga ng $35 million ang nasamsam na droga ng Navy. Ang pinakahuling operasyon na ito ay bahagi ng umiiral na investigasyon ng El Salvador laban sa international drug networks. Dumarami naman ang bilang ng mga kabataang walang trabaho sa Canada, lalo na ang mga naghahanap ng summer jobs, co-op placements at maging internships. Alamin po natin kung bakit mula kay Net25 correspondent Cherry Recolizado. Para sa isang young adult sa Canada, pahirap na ng pahirap makahanap ng trabaho sa bansa. Batay sa pagtataya ng Statistics Canada, umabot sa 14.6% ang unemployment rate ng mga kabataang edad 15 hanggang 24. Noong Hulyo, pinakamataas na naitala simula noong COVID-19 pandemic. Sinabi naman ng Desjardins, isang financial service cooperative sa Canada, na ang porsyentong ito ay maitutulad sa recession. Samantala, partikular na naapektuhan ang mga estudyanteng edad 15 hanggang 16 sa 31.4% unemployment rate ngayong summer. Ayon sa Statistics Canada, marami sa kabataang ito ay nahirapang makakuha ng summer jobs, co-op placements o internships. Isa sa mga maaaring dahilan ay mas pinipili ngayon ng employers ang pupwede para sa permanenteng mga posisyon, imbes na mga pansamantalang empleyado na babalik din sa pag-aaral. Ayon pa sa ilang ekonomista, malaking dahilan ang paggamit ng artificial intelligence o AI at iba pang teknolohiya tulad ng self-checkout counters. Sa halip na kumuha ng temporary workers, mas pinipili ng ibang kumpanya na mag-invest sa mga makinarya o teknolohiya para mas makatipid kalaunan. Cherry Recolizado, Toronto, Ontario, para sa Net25 News. Nagbukas na po ang una sa siyam na drone school sa Lithuania. Ang unang eskwelahan ng drone schools sa bansa ay nasa border ng Russia. Leo Velasco para sa balita. Sa edad na 10 taong gulang, tuturuan ng magpalipad, bumuo at mag-program ng drones ang mga batang Lithuanians. Proyekto ito na pangungunahan ng Defense Ministry ng nasabing bansa. Ipanliwanag ni Lithuanian Agency of Non-Formal Education Chief Baldas Jankauskas kung bakit kailangang matuto ng drone skills pati mga bata. We are not preparing this project for the war. This project is preparing for future and good educated future. Of course, military they will need good educated specialists too. It's not just like this, but of course it's educational program who have goals to educate children and to educate learning with drones. Ayon kay Deputy Defense Minister Thomas Gadlauskas, siniseryoso ng Lithuania kung gaano kalapit ang Russia at Belarus sa border nila. We are building our capabilities
to be, the hedgehog for our, enemy. So it's all about building the military defensive capabilities, and you know that Lithuania is actually taking very seriously living in the, in a neighborhood with Russia and Belarus. So there is a huge attention right now politically into the defense investments. Sa Torich Drone School na 20 kilometro ang layo mula sa Russian Kaliningrad Enclave, nagsasanay ang mga bata kung paanong magpalipad ng drones. I'm expecting to learn more to take control over the drone because I heard it's quite hard. Ayon naman sa isang teacher, excited ang mga estudyante, kaya laging perfect attendance sila. Tikrai neruošiame vaikų karui, kaip daug kas masto. Mes vaikus ruošiame jų geresniam, laimingesniam gyvenimui. Nauna rito, pinabagsak ng Poland ng ilang Russian drones. Unang hakbang ito ng NATO mula nang sumabog ang laban ng Russia at Ukraine. Makalipas ang ilang araw, nagpalipad naman ng jets ang Romania nang pasukin ng Russia ang airspace nito. Lee Velasco para sa mata ng Agila International. Trusted, connected, on point. Matapos manalo sa Italian Grand Prix ay nagpakitang gilas ang 2024 F1 World Driver Champion na si Max Verstappen sa isinagawang Nürburgring Endurance Racing. Kasama ang 19 na kalahok, natapos niya ang karera sa ika-7 pwesto. Ayon kay Verstappen, isang Nürburgring Endurance Racing sa gusto niyang salihan dahil sa haba, disenyo at kasaysayan ng karera. Dinagsa ang karera ng kanyang mga tagahanga at sinigurado naman ang kaligtasan ng bawat dumalo. Gaganapin naman ang sunod na F1 race sa Azerbaijan sa susunod na linggo. Naging makasaysayan ang panalo ng Alas Pilipinas Men's Volleyball Team. Ito ay ng kanilang talunin ng Egypt sa 4 na sets sa FIVB Men's World Championship. Kauna-unahan naman itong panalo ng bansa sa isang prestihiyosong kompetisyon. Umakyat sa world rankings ang Pilipinas mula sa 89th na ngayon ay nasa 77th na pwesto na. Ayon kay Philippines Men's National Volleyball Team Coach Angelino Frigoni, mahalaga ang panalong ito bilang simula ng mas malaking laban. Binigyan din ito na kailangan pang mapanatili ang pagiging competitive para sa mga susunod na laban. Nasungkit ng isang Nigerian chef ang titulo ng pinakamalaking pot ng jollof rice sa mundo. Gamit ang isang custom-made pot, niluto ng celebrity chef na si Hilda Bassi at ng kanyang team ang sikat na African dish. Taong 2023 nang una niyang masungkit ang una niyang Guinness World Record sa titulong Longest Cooking Marathon. Nais niya itong sundan sa titulo naman ng pagluluto ng pinakamalaking jollof rice na anya ay paborito ng mga kababayan niyang taga-Nigeria. We always say Nigeria, we are the giants of Africa, and jollof rice is a discourse that has been happening, within so many African countries. And sometimes if you go to random countries, you find someone and say you're Nigerian, the first thing they ask you is about jollof rice, right? So I figured as the giants of Africa, it only makes sense that we are the ones that pioneer making the largest pot of Nigerian jollof rice. Sa kanyang pagkamit ng titulo, nais na niyang masemento ang kanyang pangalan, hindi lamang sa Guinness World Records, kundi maging sa kasaysayan ng culinary arts. Tinatansyang nasa 8,780 kilograms ang total weight ng jollof rice at inabot ng 9 na oras para lutuin ito. At naglunsad ang original host ng Blues Clues si Steve Burns ng podcast para sa kanyang mga tagahanga na lumaki sa panonood ng kanyang show.
Ang pangalan ng kanyang podcast ay Alive with Steve Burns. Layunin ng kanyang podcast na makamusta muli ang kanyang mga tagahanga na dati ay pawa mga bata at nag-aaral pa lamang. Nais niya ipabatid sa kanila na sila ay hindi niya nalilimutan kahit ilang taon na ang nakalilipas. Kaya sa halip na kulay at mga hugis ang kanyang itinuturo ngayon, nais naman niyang talakayin ang tungkol sa mga obligasyon bilang ganap na adults, kagaya ng taxes at mga utang. Matatanda ang umalis sa Blue's Clues si Steve Burns noong 2002 at inakalang siya ay nasawi mula sa aksidente o sa droga. Magsisimula ang Alive with Steve Burns sa September 17. Patok po ngayon ang Cry Baby toy sa Pop Mart sa Oculus World Trade Center kung saan mabilis na napasama ito sa listahan ng top-selling collectibles ng kumpanya. Ayon kay Emily Bro, head ng IP licensing ng Pop Mart Americas, kabilang nasa top 5 IP globally ang Cry Baby na nagtala ng halos 250% growth kumpara noong nakaraang taon. Sinabi naman ng ilang mamimili na nakikita nila itong susunod na malaking trend sa bansa. Umabot na sa mahigit 1 bilyong won ang kinita ng Cry Baby kasabay ng iba pang sikat na karakter gaya ng Molly at Skull Panda. Nina, sa wakas, nabalita mo na rin yan, di ba? Oo nga, kasi ang cute talaga niyan. Alam mo, kakaiba yung itsura niya, di ba? Parang umiiyak siya. But for some reason, hindi ganun yung emosyon na ini-evoke niya. Ano? Wala nakaka-entertain siya. Di pa ako nakita ng Cry ako pag Baby. nakita ko siya. Ang cute niya. Gusto mo Cute na regaluhan kita. umiiyak. Total, birthday mo na next month. Bigyan kita ng Cry Baby. Cry Kasi Baby. lagi naman tayo nakangiti. Hindi, ang cute niya talaga pag nakita mo. Sobrang cute ng mga ano. Pati may mga merch pa sila. Nung panahon natin, di ba, yung mga dolls natin, yung mga crying dolls, yung mga, walk di ba? walking Very dolls, traditional kasi. Pero ngayon talaga may luha ba na lumalabas? Yung luha Ganun na niya, ba parang ka-high-tech? nakadikit lang na gano'n. Yung parang sticker pwede na, siyang parang tanggalin. naka-sticker na sa kanya. Katulad ng maraming kabataan ngayon. Ano na? Di ba nagtitiktok-tiktok ng mga fake, mga pa-crocodile tears. Okay. Parang ganun din siya. Ang cute niya talaga. Sige nga, makakita. Meron Wala na ba po sa akong Pilipinas? commission. Wala akong kikitain dito. Baka akala pinaglalako ko ang Cry Baby. Ang cute lang po talaga. Pero meron na ba ngayon Doll sa collector Pilipinas kasi na ako. binibenta niyan? Meron, O sa madami. May mga Japan pa supplier tayo dito kung talagang gusto nila. At iba-ibang merchandise. Meron siyang bag at Ayan, kung ano. kasi wala pong anak na babae si Nina, kaya yan, mahilig po yan sa dolls actually. akin lahat ng mga Diba? manika. Mahilig ka sa dolls talaga, Oo, diba? super. Ayan. Naku, Nina, alam ba yung kainin jollof rice? Oo, Pinalita oo. mo naman. Natikman mo na ba yan? Hindi pa. Pero Curious din ako. Nigeria yan, di ba? Oo. Where talaga yung malnutrition talaga is a very, very big crisis. As a matter of fact, more than 600 children were killed in the past 6 months because of Grabe, malnutrition. Sana yung jollof na niluto niya, kasi napakalaki talaga. Sana na i-share naman niya. Pakiramdam ko naman doon at doon ang punta noon. Kasi ano pa ba naman ang reward na makukuha mo bukod sa naka-Guinness World Record ka na nga, di ba? Oo. E di, ipamahagi mo. Ang sarap ng ganyan na magluto Naman, tayo ang kung may dami-dami extra nun. tayo, magluto tayo para dun sa mga nangangailangan ng tulong. Ayan, huwag tayong magsayang ng pagkain. At saka huwag Kasi din tayo marami nagugutom. magdamot. Kung may sobra, ano ba naman yung ibigay sa iba? Tama. Ayan. Walang sayang. So, okay, sabi ni Miss Tess ay magpaalam muna kami ngayong gabi. Huwag po niyo po kami mamiss dahil bukas ay narito po ulit kami para maghatid ng balita saan mang dako ng mundo. Magandang gabi. Ako po muli si Ricky Matay. Ako si Nina Richie Alago Flores. Ito po ang Mata ng Aguila International, Trusted Connected on Point.